thank uh you -huh. Good morning mga lods, back na naman dito sa ating uh, pepino farm at uh, meron na lang tayong uh, siguro around uh, 10% or uh, 15% na na natin ito at kunting uh, naman kasi uh, yung transplant date natin dito mga lods ay uh, this August 3 so ayan uh, 3 <laughs> at uh, yan, almost na uh, done na tayo sa ating preparation at ngayon ay nag-install uh, tayo ng kanyang uh, irrigation dito sa kanyang plots uh, at uh, permanent irrigation na po dito sa kanyang plot hanggang sa matapos tayo sa ating uh, pagpipipino ayan so mapansin niyo diyan mga lords ay meron na siyang tubig diyan na dumadaan dito sa kanyang center ayan dito dito kasi yung ano niya mga lords yung main pipe na line eh uh, doon papunta doon yung dalawahan na yan So, yung plot size natin mga lodge is nasa around 90 uh, cm plot. At yun, mapapansin nyo yung tubig. Ay, uh, ayan. siyang lumabas. At, uh, uh, tapos na rin yung ating installation. At yung dismantling natin dito sa ating mister, yung mist natin ay nilagay muna natin sa gitna para uh, later on pag uh, natuyo na yung gitna. Kasi hindi pa natin pwedeng uh, lalagyan ng plastic mulch yan mga lodge. At uh, temporary lang yun. At dito ay nagpalabas tayo ng tubig at check natin kung meron bang mga ano dyan, mga malalaking butas na kailangan natin kumpunihin. At pagkatapos niyan ay magsimulan uh, magsimula na tayo maghuling yung pagbubutas natin sa soil bago natin takpan ng plastic mulch. ayat uh, yan po yung uh, parati kong ginagawa kasi napakabilis at uh, medyo ano siya handy kapag uh, uh, binutasan natin bago natin uh, lagyan ng plastic mulch so ayan at check na natin uh, kung mayro bang mga tagos dyan o mga uh, butas-butas. So, ayan mga lods, makikita natin dito, mayroon isang butas doon sa pinaka-dolo niya kasi uh, na yung paghihila kasi natin ng pang-spray ng insecticide dito na sa uh, sasabit. Ayan, kaya malaking butas yan. So, ang gagawin natin yan ay uh, yung pagka, pagka, ano lang natin, pagka, ang tawag dito, shibaro. <laughs> Ayan, i-adjust lang natin ng konti doon. Dito natin itatali yung tali natin. So, ganyan. na siya nawala na yung kanyang uh, malaking butas so doon tayo sa uh, pinaka ano niya main uh, system <laughs> yung kanyang pinagmulan ng kanyang uh, tubig so titingnan natin kung mayroong mga ano dyan mga uh, hindi masyadong maganda pagka tali. kasi palaging dito kasi yung ano, mga loads yung kanyang <laughs> mapapansin natin ay, ay yung kadalasang na damage kasi dito na apakan na nasasabit yung ano yung ating carts kaya dito palaging dito yung kanyang butas so so far wala, wala pa naman this season so ayan maganda yung kanyang flow ayan so continue na natin at pagbubutas magbubutas na tayo So ayan dito mga lods, meron tayong marker mga lods, ito ay straw lang na meron siya mga tali tali dyan Yung mga tali na yan mga lods, yung puti, green at saka puti na naman So indication po yan yung uh, ating uh, seedling distancing which is 45 cm po ang distance yan Mula dito hanggang dito, so ayan So ayan hinihila ko yan at ito yung ginagamit ko palagi Pag uh, nagmamark ako ng ano, mga lods yung kanyang distancing, seedling distancing So, napakasimple lang straw at saka ito, yung marker niya. So, pag gumamit kayo nito mga lods, kailangan nyo italing itali mabuti ito kasi nahugot kasi ito kapag uh, hindi nyo tinali mabuti. At mawala yung uh, measurement niya, yung exact measurement. Kaya uh, kailangan itali mabuti. At kapag nilatag nyo na ito mga lods, ay No uh, ano ito kasi straw. At uh, uh, may possibility kapag hinila nyo mahigpit ay mag-stretch siya. So, naipiktuhan yung kanyang measurement kaya wag mo siya itong hilahin mabuti. Uh, ano lang siya, luwag-luwag yung uh, kanyang pagkahila para hindi siya ma uh, yung kanyang measurement ay walang effect sa inyong paghila. So, ang next natin gagawin ay uh, magbutas lang tayo gamit itong kamay natin. Ayan, mayroon siyang gloves, rubber gloves at napaka-simple mga lods. Ganyan lang gagawin natin. Ayan, mayroon siyang butas dyan. At ganyan. Ayan, so bawat uh, mark ay meron siyang butas ayan so ganyan ayan lang mga lods at napaka simple <laughs> so, <laughs> so ayan at uh, continue na natin yung ating pagbutas uh, so at pagkatapos ito ay lalagyan natin ng side so ayan Yan mga lods, tapos na tayo mag uh, uh, almost all. So ito na lang natitira yung space diyan na walang cover ay mamaya kapag ka uh, medyo uh, na yung temperatura dito mga lods ay lalagyan natin ng plastic mulch yan. At uh, hindi naman natang tatanggalin natin yung uh, mist natin mga lods yung itong itong uh, pipe na to na itong hose na to na pang fountain para tuloy-tuloy uh, yung ating paglilagay ng tubig dyan para hindi siya matuyuan so dyan kasi ay uh, yung roots niya ay aabot dyan kaya kailangan natin ng moisture dyan so kapag walang moisture ay uh, useless din yung <laughs> roots na lumalabas dyan kasi wala si magkukuha ng ano dyan uh, konting tubig at uh, nutrition so ayan at uh, dito ay mapapansin yung mga loads ay yung ating plastic mulch ay kulay uh, white uh, puti yung ginamit natin di summer so try natin puti mga loads kasi ay napakatagal ko nang hindi gumamit ito at uh, ano kasi yung mga loads uh, hindi natin magkikita kasi yung holes nito pero uh, by and by kasi ay napapansin ko yung uh, stress ng pipino kapag kasamir ay uh, talagang lubos-lubos yung kanyang stress level mga loads kaya yung harvest niya ay nasa around 60-70% lang makukuha natin kaya uh, subukan natin baka mag uh, iba yung kanyang harvesting uh, yung mga harvest natin baka umabot na tayo sa 80% so napakaganda po yun kasi pag uh, green, yung dark green kasi yung ginagamit dito mga lods ay tatagos yung uh, sunlight at yung uh, soil natin ay napaka so napaka sa road siguro aabot uh, siguro sa 50 degrees Celsius kapag uh, tanghali so ang ginawa ko nito ay uh, ito, susubukan ko yung white black and white uh, mapansin nyo dito sa ilalim papakita sa inyo So, ayan mga lods, ito kasi itim yung nasa ilalim niya. Ayan. So, napaka-common po dito. So, siguro available ito. Marami dito doon sa Pilipinas. Ayan. Yan yung ginagamit sa mga out uh, field. Yung nasa field. Kasi uh, yung uh, sunlight, nire-reflect niya. At yung uh, ilalim ng soil ay hindi masyadong uminit. Kasi yung, sa, ano, yung heat of the sun ay nire-reflect niya. At the same time, ay napakaganda nito mga lods sa mga insekto Kasi Uh, maaliwalas yung ilalim ng ating mga pananim at uh, yung isikto kasi ay kadalasang nasa ilalim ng dahon maninirahan. Kaya napagaganda nito. So, ma malaki po ang advantage. Kaso lang, uh, malaki, ma malaki rin yung diferensya ng presyuhan dito. <laughs> so, yung presyuhan dito, <laughs> diferensya ng isang libo, yung bawat rolyo nito. So, nasa around 500 pesos siguro yung diferensya ng isang rolyo nito. Nasa 200 uh, meters kasi ito mga loads Ayan, so... Dito mayroon tayong 9 plots at yung isang plot dito ay nasa around 29 uh, meters uh, kasi mayroon tayong allowance dito tagay 1 meter dito sa ating uh, hallway uh, yung uh, uh, tadaanan natin. So yan, yung plot size natin ay nasa around 20, uh, 90 cm tapos yung distancing niya, uh, plot to plot distance ay nasa around uh, 170 cm so center plot to center plot na po yan. So, ayan lang yung ating uh, pipino dito mga lods. At nakapaglagay na rin ako dito ng insecticide mga lods. Ito yung ginagamit kong insecticide. Palagi. Ayan. So, beast guard. So, ito po ay synthetic granules. Ayan. Ito. Napakita ko sa inyo. So, ayan mga lods. Ito po ay granular. Ayan. Ito. So, isang butas po ay isa lang pinch. Ganito mga lods. Ililagay natin ng ganyan. Halimbawa, nakabutas na ng ganyan. Ilagay natin. So, ganyan. So, napakadali lang. At uh, wala masyadong mahirap so it takes 3 uh, to 4 weeks bagu uh, bago pa mawala yung bisa ng ating systemic synthetic systemic na <laughs> insecticide so in the meantime ay lang, yan lang muna para hindi tayo makapag kasi maliit pa yung ano kasi mga lods, mga ating seedlings so pag dinapuan tayo ng uh, kasi maraming ano dito mga lods kapag kasama red mites pag dinapuan tayo ay meron tayong pananggalang so hindi tayo mag ma, kasi pag andahon kasi ay medyo maliit pa hindi pa natin pwedeng tanggalin yan o magka insecto yan kasi ya uh, malaki po ang reliance ng uh, puno sa kanyang dahon para magproduce ng putosintesis photosynthesis para sa kanyang steam so yan po yung ginagawa natin dito ay uh, analog ano siya mga lods uh, parang uh, temporary ito so pag, pagkaraan ng mga siguro pwede ng 2 weeks or 3 weeks ay pwede din, din mag-spray ng insecticide so ang kadalasan kasing ma-encounter natin kapag ka, uh, two weeks after natin transplanting ay yung uh, aphids or uh, reed mites so <coughs> at saka yung fungus natin mga lods ay uh, itong ano, mga lods uh, powder mildo at saka yung downy mildo so yan lang po yung fungus na ma-encounter natin dito kapag summer so yan po yung iingatan natin at mag-spray tayo palagi weekly kasi pag summer ay uh, yeah. uh, actually yung uh, downy mildo ay hindi masyadong umataki dito yung powder mildew kasi mas gusto ng powder mildew yung dry season diyan uh, po siya nagpaparami uh, yung kalabasa dito surroundings ay marami pa rin kaya uh, kadalasan dumadapo rito mangos. tangay tangay ng hangin so ayan so ayan lang muna mga lods uh, at uh, biniliasan ko yung trabaho dito kasi napakainit na uh, around dito clock na in the morning at uh, maaga pa tayo rito at binilasan ko yung trabaho rito kasi ako nang bumalik dito mamayang hapon uh, at sa ibang preparation tayo gumawa ng uh, magmoney magmoni-moni <laughs> so, <laughs> uh, kasi bukas ay uh, uh August 1 na at kailangan natin maghanda sa ating uh, Chinese cabbage abangan nyo mga lods yung ating uh, pag -pag ng Chinese cabbage at uh, pag-ready uh, tayong ano doon uh, area na malaki. So nasa around 10,000 yung ating gagawing punla ng uh, Chinese cabbage. So hindi po yun, ano mga lods, isang uh, batch lang. So marami pong batches ng ating uh, pagpunla kasi solo lang tayo, hindi natin kaya yung <laughs> isang bagsakan 10,000. <laughs> so ayan, uh, gradual lang yung ating uh, pagpunla uh, doon at pagtatanim. So ayan, para continuous yung ating harvest hindi yung isang bagsakan So, ayan. At uh, in the meantime, ay uh, dito, ay iwanan muna natin ito, Bubalik tayo sa August 3 para mag-transplant dito. So, ready na. Okay na to. So, wala nang problema dito. So, ganyan lang. At, uh, pag before transplanting, ay saka na tayo magbubutas dito sa ating plastic mulch Siguro, in the day, before transplanting, para, hindi uh, <coughs> the tayo mag-holing, o mag putas uh, oh, butas ng, ano dyan. May hole kasi mga loads. Ganyan. Pang ano lang, holer. Ayan. So, dito ay wala na. Ano lang, i-slice mo lang ng ano, kama o yung panghabas. So, okay na. Uh, napakadali nang trabaho. Ayan. So, actually mga lods, it takes only 2 to 3 days. Pag ganito, uh, walang uh, mainit. Dito kasi mainit, kaya tumatagal tayo ng isang linggo uh, yung preparation natin dito. Kasi in the morning, 2 to 3 hours lang tayo. At saka in the afternoon, 2 hours lang. So, lahat ang magagawa kasi pag hindi tayo mag- uh, ito alas 8 na napakainit ayan basang basa na <laughs> ligong ligo na tayo <laughs> pag uh, tinatagalan pa natin dito mga lods ay ma maubusan tayo ng tubig sa katawan at magkaroon tayo ng heat stroke so kaya pinagpalaiba natin hanggang uh, alas 4 ng hapon yung init palagpasin muna natin so ganyan din gagawin sana ninyo so, pag doon sa Pilipinas pag summer kasi Uh, napaka-delikado, lalo na yung kinakain natin ay uh, uh, kadalasan matabang pagkain. Uh, yan, mag magka-heat stroke tayo mga lods. So, mag-ingat tayo sa katawan natin. Uh, actually, yung mga farmers naman ay uh, <laughs> napakalakas sa <yung> mga katawan. <laughs> so, ayan. So, yan lang muna for today mga lods. Uh, see you guys in the next one. Bye-bye!